Oh, bilisan niyo ta. Mabis natin prinsesya kung nagninapit na pasahod ko kanyayaw. Huwag mo naman silang pagalitan. Pagod na sila, oh. Wow, prinsipe bulate, malmalpasan. Hindi ka lang naging purman. Hindi ka patulan nata. Oh. So, wala kang papasara ka nga natin libor. Kasta-kastaan. Ay, buong gayam niya. Purman din si gayam. Sasaya atam ta bagbagam ta Franz. Nangangailangan ka pirang pagbamuutan mo ka na Andres. Teka pa tuntuno, akong pati naluto, mabisin ako. Hindi mo katututo mo, tapos kasaya. Umay, pengar ng migat. Adi pa lang ka nang iiwain ni Franz. May sama aja, nakasiksik-sing ang iiwa, manggala di iiwain. Di ka lang makatututor mo. Mas kreato mas asukan na, bali na nga tinapat to yan. Kapag kamay, nagadong nga pagpisto ang tapay. Eh, trigger cat ko. Ay. Kita mo di doon ni Andres. Nagsit da. Sila pais-paiso ah. Nyalakit na pormanin niya. Sina kayong tumut lang. Ingit mo natin. Ingit ka lang. Ata, madikin to mo nagbasa. Kaya ito na kailat ta. Hoy! Yabi pagkatanyaw! Yabi kayo patunot ta! Big time ka ngayon, Dems, ha? Uwa Mercedes. Purman ako ngayon. Sana all. Pitay nga talaga na siya para. Sa bahay nga talaga na dukarta na ya. Taman ti nakajakpat. Si tanga-taka nung nga tamit umadukarta ta. Gusto yung tanga-talatan. Kaya mo, kuwata. Ligat pa bang kao? Sigalatan na. Pinalakaga prostite MM. Swerte baru tinimim lang bakay Bartolina lang. Kaya yun. Swerte talaga yung dim sinay. Diyan yung tilapia, sayang nga dyan ako eh. Yung katututol mo, ang nakasasok mo eh. Di yun tumutultuladan ng dimsay. Nung nagadal kayo kumamay, di porman kayo kumamay. Okay. Yung laki ni Fransay, makasao mo. Pero sika ka, di ka man nagadal. Matapay natin porman yung may sa ti kontrata na. Makakuhatang ikunat uling kontrata na di nalamit natin. Hoy! Di da mang pagtutungtungan. Mangmangag ko ta bagbagayaw. Ado pito kontratak. Ado pi awat ko. Dems, kailan mo ko balak pakasalan? Sigurado, marami ka ng ipon yan. Tapos na yung bayan na pinapagawa ko. Malaki yun, mamili ka na lang doon kung gusto mong kwarto. Sana all. Ano gawin ba ka na ba? Malmalitong tumag kami sunak eh. Madiyo malmaliit na nata. Paspasir ka kanya na naging porman ko na. Okay. Dems, baka naman pag marami ka ng pera, ipagpalit mo ako. Hindi mangyayari yun. Kaya nga ako nagurnong nagdagat para sa'yo. Dems, ang swerte ko talaga sa'yo. Biruin mo, kahit ilang beses tayo naghiwalay, tanggap mo pa din ako. Hindi. Ako nga yung swerte sa'yo, Mercedes ko. Isti sa bana nga dimseng. Nagswerte ta ni Malag. Mayinggi man na. Yung tabaybay. Anita. Man-mano pa na ako kisam. Datay ka pa yung ulista. Lamlamutom may. Nakaiwa ko na eh. May kayo mga ninang. Mariusip. May kayo na. Bahala kayo. Ibusa ka to. Sam 8. Kita tinga tao, nasambit ka no, kita man tarupam na nakarupang ngay. Normal lang may tirupa na kasdayan na ora nasambit ka ni nata, nakarupang ngay lang. Ha? May gamot tayo, napunong tao, napikabayaw. Kita bagak sika. Kasi mo lang itunog na di bagam eh. Oh, bilisan niyo ta. Mabis natin prinsesya kung nagninapit na pasahod ko kanyayaw. Huwag mo naman silang pagalitan. Pagod na sila, oh. Wow, prinsipe bulate, malmalpasan. Hindi ka lang naging purman. Hindi ka patulan nata. So, wala kang papasara ka nga natin libor. Kasta-kastaan. Ay, buong gayam niya. Purman din si gayam. Sasaya atam ta bagbagam ta Franz. Nangangailangan ka pirang pagbamuutan mo ka na Andres. Nyalakit ni purman kun ayang. Nag-cute ka pa eh. Nay, bagay na bagay kayo ni Mercedes. Sabay cambio kay. Style nato yun. Di ka man makilalam ta Andres.
No, di na kinalata ako pagbayad ko utang ko kanya mo. Oo. Uy, sir, naka. Mabayadam na tayo utang mo kanyak, nabaybayagay. Hindi ako masasan, Franz. Ana, madigod baybayadan di utang kaon. Di mo. Yung hidig-linding sa mabayadam yung utang mo kanyak. Nadapi ka linding ko. Kasi na yung walang latan ah. Hu! Origata na kon. Ate mo, saka nagtal na, lamong alamot. Naibos mo na eh, nakadupay itulot to eh. Wow, nandresin, mangramramana lang mo. Ramang nga ro tata, lamot tata ramido mo na eh, nakadupay itulot na eh. Aga-apa kayo mata, kasano kayo pa'y malpas, dundog kayo talaga, partaan nyo! Ata, di kayo tumagtal na ta. Makaungat di purman kon nay. Ate mo kami nila, mga lamot. Stone na, sarding ko na eh. Siyempre ibusan. Tapay na eh, putot pa eh. Hindi masatin yung bandaran. Ang gaman ton, buwan ni Purman ni. Mabuting kang mulagayan ko, lamot ka lang alamot. Ayun sumatan na ni, nakadupay di tunaw. Mapalisulat yung may isan na eh. Kurang pa yata. Kung sapay uging kayo. Dumamot ti kwarta kini ko. Purman, kung ugingin ko nam. Purman Dems, awang ka nuugingin, kagumatang bait. Si kateado kwarta na ta. Sigurad! Sige, Dems. Ukis sa bam, sakti baon mau. Sakti mapanin ako. Ikaw ang magkwartak, si kateado kwarta na, si kamapanin ah. Sakti purma mo, baon-baon nak. Nagsadot-sadot ka, madi ka sir-sirag. Gon, Purman, mapana kon. Oh, man nga dugyo. Sige, partakam. Madi kag bayag-bayag ah. Dems, huwag kang ganyan sa tao. Hindi natin alam yung panahon. Yung ganyang ugali mo, baka bigla kang bumagsak. Ate, gusto mo ni Dimsin ba? Naging Purman lang, kasi tama sinong sasaon. Siyempre, dakortanan, nagbaliwin ah. Apay siya dito kartam kasi kang araw di mamadimay. Sa bali ho, mali tayo magpapada ti panunot. Sa bagay ah. Kaya siya na Mercedes ko. Ngayon kasi ako makahawak ng malaking pera. Alam mo, Dems, ang pera, madaling kitain. Pero ang kaibigan, mahirap hanapin.